So yun, what's up mga kabsat, bali punta kami doon sa mga tanim namin na gulay. I-harvest na namin yung mga pwedeng ma-harvest doon mga kabsat, tapos papatubigan namin para makaano din sila ng tubig kasi ilang araw nang hindi umuulan dito. Bali kasama ko ang putjing ko, yan siya. Oh, okay ka na. Hi guys, punta ka sa mumula namin tanim. Tapos magpapaligo kami sa kwan guys, sa baboy. Lilinisan namin yung kanila kulungan. Tapos check na din na naman kung kwan pwede nang pabulugan. So yan guys, meron nga dito mga kwan ma-harvest namin. Bali lalagay ko dito sa cellophane. Lagay ko lang dito yung cellophane muna. Tapos mag-harvest na ako. Ito. Unahin ko itong mga talong guys. Uulamin namin mamaya. Merong mga sira itong mga iba guys. Oh. Pero kunin ko na lang para mahimay na lang mamaya. Ayun. Mas marami akong ma-harvest ngayon guys. Marami guys. Okay ko muna dito. Ito, kunin ko na rin ito. Meron pa doon guys. Oh. Kagandahan kasi dito sa probinsya guys, pagka mahilig ka magtanim, may ma-harvest ka talaga. Pat, dito ka na. Pat, huwag ka magluglog dyan ha. Ayan guys, sunod natin itong mga sili. Kailan lang ako nag-harvest dito guys, marami na naman. Pap-update ko ito mamaya. Ayan o. Ito, daming bunga guys o. Sobrang dami guys. Isang puno lang ito. Dami guys oh. Hindi lang 10 yung nakuha ko dito. Meron dami pa dito. Sobrang dami guys. So yan, lalagay ko muna dito. Dito na lang. Lalagay ko mamaya sa plastic guys. Harvestin ko lang muna lahat. Ito. Nak, mamaya nak. Harvestin muna natin to. Aldrin, mamaya sabi ko na kunin muna natin itong mga bunga nito. So ito
Oh. Ito yung plastic guys. Meron pa doon malaki, hindi ko nakita. Meron pa dito guys. Ito malalaki. Oh. Pa! Pa! Ito guys yung talong. Harvest ko. Ilang puno lang ito guys. So ngayon guys, papalaan ko lang dito sa gitna niya para may pag-agusan yung tubig na galing doon. Papaagos ko dito sa gitna para madiligan to lahat. So yun guys, lagyan na natin ng tubig. Ipapagos natin dito. Napuprotek ka na! Kakatik ka na! So yun nga guys, paanoin ko na lang ng tubig dito sa gitna niya para madiligan din to kahit papaano. Pa! Hindi anak, ito malalaki na tong mga kwan ko, patawala ko tsaka kwan, wala pang mga trellis.
Kailangan din malinisan tong mga to guys. Oy, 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 oy. Pa, ipatubig ko na dito. Mayroon pa pala akong nakaligtan dito, malaki. Tuyong-tuyo na kasi itong mga lupa niya guys, oh. Para madiligan. Ito na yung na-harvest ko guys, eh. May ulam na kami mamaya. Oh. So yan guys, magpapaligo tayo ng baboy. Basa-basa na ako. Anong oras na kasi guys? Tanghali na. Hindi kami nagpapakain sa tanghali guys. Tubig-tubig lang. Tignan ko nga muna saglit yung ari niya. So yung mga guys, malapit na to. Kunting ko na lang. Okay na yan, nakakinahan. Kaligo na natin para matapos na. Mas mamaya titignan ko siya ulit. Mamaya hapon na naman. Guys, sili, tarong. Ano yan? Tarong, sili, tarong. Oo, ina-harvest namin. Na-harvest na. Ay! Ito, balikan ko na lang pala mamaya guys. Pagkakuan kasi patutubigan ko to hanggang doon. Para make sure na lahat sila madiligan, matubigan. Ayan, umuwi na sila, papi. Nakita ko sa taas. Oo. Taas lang papaya. Lalo na dito, hindi na nakalaki itong mga to. Mga okra. Ganyan muna para madiligan. Dali mamayang hapon ko na lang tatanggalin yung tubig na ito. Ay, yung nakakuan, papasok na tubig dito. So yan nga guys, pabalik na kami dun sa bahay. Dali, yung sili at talong na na-harvest namin, ayun, nandun na sa baby ko. Bit-bit niya. Dito na kami sa bukid.
Itong bukid namin guys, so halos nakalabas na lahat ng ano, nung bunga niya na palay, pero wala pang laman yung mga yan guys, maglalaman pa lang. Mga kwan siguro guys, 2 buwan magbubuti na yung mga yan. Oh, hi. Ano masasabi mo? Ang sakit. Ang lawak ng bukid guys, hanggang doon sa dulo, doon sa tapat ng school, Emerald Drain. Tapos dito din hindi mo din makikita yung pinakadulo. Ano? Ilagay mo dun sa bahay kasi ulam natin yan mamaya. Hoy! Yan kasi ha. Ice cream! Bilisan mo. Ice cream! Wala, ang bilis niya oh. So yan guys, nandito na kami sa bahay. Bali, kakain muna kami. Kakain muna ako. Bali, ito na yung sili kanina guys na pan. Ito na. Ito na yung talong. Pero marami pang natira guys ha. Nagluto lang ako ng ulam ko. Inihaw na talong, tapos inihaw na sili. Tapos may sausawan Hi kami. guys! Nandito ako, kumakain ako. May sausawan akong kwan guys, kamatis na may sibuyas na puti, tapos bagoong. Marami pang natira doon na sili guys, tsaka talong. Bali ako lang naman kasi ang kakain, yung baby ko eh kumain na, nagmerienda na. Saan guys, kain tayo? So, kain tayo guys, ito ulam natin. Yung ulam ko. Bali magkakamay-kamay na tayo guys. Kamatis. Ayan po tayo. Ang balak ko sana dito kasi totorta ko. So mas masarap pala pag ganito. Fresh na fresh to guys, bagong harvest. Hindi. Mamaya pala guys, babalikan ko yung pinatubigan kong sa gulayan natin. Kasi sigurado na na lahat na tubigan na lahat ng mga puno nun. Sili guys, sayang hindi lang manghang yung sili. Sarap kasi kumain guys pagka nakakamay-kamay. Tamis. So yun nga guys, kung makikita nyo guys, lubog na talaga tong mga tanim natin. Kaya ngayon guys, tatambakan ko na tong guys, tong papunta dyan sa sa tanim natin. Nalubog na lahat guys. Kaya ito, tatanggalin na natin ito. Ito nakatambak.
So yun guys, tinignan ko lahat ng puno guys, if ano naman, parang ano, nalubog naman, basa naman lahat. Na ano naman siya, parang diligan na siya. Yan guys, natabakan ko na ngayon. Titignan ko ulit yung pa natin, yung baboy natin. Bali mamaya ko pa sila pakakainin guys. Yan guys, naglalandi na to. Ito na siguro itong pabulugan. Check natin guys, hindi kasi siya mapakali. Sig. First day niya siguro ngayon. Ayaw niya pa guys. Hindi pa masyado guys. Ako, pero tignan nyo guys ang lakas ng hangin dito. Lakas ng hangin. Bali hapon na guys, mga 4 o'clock na yata ngayon. Bali kung sa ano guys, kung pinagtitignan ko dito pagka yung oras, pagka nandito pa lang yung araw sa 4 o'clock lang, 4 o'clock, pero ngayon guys mga pasado na siguro po ngayon plus 4 kasi wala nang araw, nakalubog na yung araw dun sa taas. Mga 4:30 na siguro ngayon guys. Ayun yung baby ko, hinihintay niya ako. Yan ang kalsada guys, yung kalsada. Yung mga patok ko nag-ano na, nandito na sa Bispan. Dati nandito lang sila sa gitna ng bukid. Dito na yung iba, pero yung mga iba guys wala pa. Bali 4 yung nandito. So yun nga guys, hanggang dito na lang. Please subscribe, like and share guys. Tapos pa-comment na dun guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.